Bikuhan, hindi ko na talaga alam, Han. Yung ano natin, Han. Yung style natin, hindi ko na talaga alam. Mga OFWs na may mga anak at asawa. Yun. Pero yung mga OFWs na may asawa at naghanap pa ng iba. Good morning, Philippines! Good morning, guys! Good morning. Today is Monday. So, hindi ko alam kung pupunta si Tami dito later. What are you eating? Roxy, no. Don't eat the rock. Oh my God, you eat a rock? Ang ganda na sa labas. Maginaw, guys. Hala, guys. April na, guys. Pero hapit na katapusan na talaga ngayon ng April kasi April 30 na. Pero maginaw pa rin, guys. As in, guys, it's supposedly be hot already. Pero ang ginaw. Nag-iba na talaga itong panahon, guys. Ano ba to? Ba't maingay? Bumalik ako, pero bumalik din yung sinina ko. Yan, nakabalik yung sinina ko, guys. Sinuot ko ulit yung sinina ko, guys. And katatapos ko lang pala naligo. And hindi na ako nagpa-foundation. Ang ginamit ko na lang is yung powder na L'Oreal, yung mineral. Ganun pala. Powder, mineral powder. And then blush, yung Wet n Wild. Nilagay ko lang siya dito, at saka dito sa ibabaw ng ilong ko. And brow ko is from, I really do like this brow, guys. Pero mahal siya, guys. Uy, stick siya, guys. Parang retractable siya ba? Yung parang maano, liliso-liso lang siya. And this is Maybelline also. Pero may kamahalan siya. Mas gusto ko yung Wet n Wild. Mura siya. At saka matagal mo pa siya magagamit. Itong retractable na eyeliner na binili ko from Maybelline is nabali siya dahil dinudnud ko talaga. Pero I like the color. 9 o'clock na. Yung asawa ko pala ando na sa trabaho. Tinawagan ko. I don't know if I told you. Pumunta na siya trabaho. Nakauwi siya kagabi actually. Nakauwi siya sa bahay is 2 o'clock. So, sobrang late. And then, 4 o'clock na umaga. So, that means he came home, have something to eat, take a shower, and then leave again. So, he doesn't have any sleep whatsoever last night. Wala siyang tulog talaga, guys. As in, pagod siya. He's planning to come here after work because he has half-day work today. Half-day. So, goodness, because else, baka anong mangyari sa asawa ko, guys. Wala siyang tulog at saka everyday siya nag-work. Maliit lang yung tulog every night. Naplano ko, matulog siya, wala siyang pahinga, pagod. So, I think I'm going to, it's raining today, but it doesn't rain yet. It says it's going to rain, but I told him I will probably go over there. Who knows? I will talk to him later again. I'll go there to cook something and then come back here and also to see him also. But for sure, I won't spend time with him because he will probably in bed, lying down, relaxing, go to bed because I will let him do that. Roxy, no? Oh my God, bakit kumakain kayo ng bato? Hindi nila tinutulon, hindi nila pinapasok yung parang ginaganon lang sa teeth nila ba, pinaglalaro sa teeth. Ay naku, natakot ako, guys, kasi hindi yan mahihilis at saka mahal magpa-doktor sa mga aso, guys. Kahit mga pagkain ng aso ang mahal. Oh, guys, nakatulog ako, guys. Ano na, guys, 1:20, nakatulog ako kasi nag-usap kami ni Tami and then sabi ko matutulog ako. Take a nap kasi kulang talaga ako sa tulog. So, nag-nap ako. Ano ng oras? 1:20. Kain na ako, guys, kasi lunch na pala. And ito, sardines. So, aalis ako para sa asawa ko. Kasi hindi na kami nakita. Lutuan ko lang sila doon. Sarap nitong sardines. Ay, mahalang-halang siya. Ito na lang tong last. Sardines na lang to, guys. And gusto ko pa naman sana isagol ito sa yung mga luto-luto ko. Sarap. Oh my God, habis makuratan man tanim mo bags ba? Pusa talaga. I will give you your food, okay? Not this food. It's spicy, baby. I know. I'll give you something.
I'm going to grocery na lang, guys. And sa grocery na lang ako pupunta. Hindi na ako punta sa isang bahay. And then I will let Tommy know na hindi ako pupunta doon. And so, punta ako sa grocery para bibili na lang ng mga ulam. Lutuin ko tonight. And then I will drop it tomorrow early in the morning. So, ito na lang yung gagawin ko. So, yun. And so, yun na lang yung gagawin ko. And then, ano pa ba? I hope I'm not going to disturb him because he's probably sleeping right now. So, nakausap ko na yung asawa ko. Sabi niya, okay lang. So, magkikita kami bukas. And then, so that means hindi ko sila malutuan tonight. So, alam na, naalis si mama, ha? Alam na? Asan na yung isa? Alam na? Yes. Yes. Ang bugi-bugi na. Ang turn na Rownie. Oh my God. Sabi pa na Roxy, ang mama ko is crazy na. Walang makaiba. Si mama lang talaga ang crazy bag. Si Habtin bag din. Si Habti bag little man. Si Habti bag little man too. Tuwash my little bag. Tibag. I will see you later. Hindi ko na kayo dalhin, guys, ha, kasi gusto ko lang grocery, alis, listen music, lila. Ito yung mga nabili ko sa grocery. Of course, I got the bread. Tignan natin kung malagay ko ba siya sa freezer. Kasi meron ng extra bread. Ba't ganito? Also egg, obviously. I think yung egg na lang na natira dito is ano na lang siya. 3 eggs left. 3 na lang yung egg na natira. So, and also, I got cereal. Because wala na akong cereal lately. Hindi na ako kumakain ng cereal, diba? Kasi wala na. So, yan. I got cereal. Of course, I got Dove Dry Spray Invincible. No marks on 100% colors. I like the advertisement of this one. And let's try this Dove one. Yeah. And I got a dog foodie. Yeah. I got a dog garlicky. I got asparagus. Lutuin ko that tonight. String beans tonight para bukas early alis ako. And when I went to my sister-in-law's house, when was that? The last time I went there, ito yung kinain namin sa dinner, yung parang may roll, may bread sa, you know, with the dinner. So ito yung nabili niya. So I said, I like it so much, so I wanna try it. So, itatry ko ito, guys. And, yeah, so yun. Savory butter rolls. Yun, ito siya. Yun, dalawa yung kinuha ko, guys. At saka, cat food and dog food. Chicken thighs. Imamarinate ko siya later. And then, pagkatapos niyan, lutuin ko siya, i-bake. So, yun. Nakalimutan ko na vlogger pala ako, eh. Nakalimutan ko, nagva-vlog pala ako. So guys, dito ako guys, niluluto ko yung chicken thighs sa oven. Seasoned siya, hindi ko nilagyan ng oil, tubig, anik-anik, dry season siya pero nagtubig, 'di ba? Yun yung kasi hinugasan ko kasi siya kasi before ko niluluto, hinugasan ko yung chicken. So yun siya, luto na siya, bake. Tasty, it's for sure because the season is like garlic, onion and chicken season for, you know, whatever, Kirkland something. And so yun, at saka a little bit of salt and, you know, yun lang. So, at saka right now, naglilinis ako ng string beans. At saka lilinisin ko rin ito para lutuin ko din. Madali lang man ito. Ito kasi individual, oh. Kunin ko sa mga edges sa end ng string beans. So, lilininis ko siya. So, yun. Ito lang. Yung asawa ko, 5:30 na. Yung asawa ko parang tulog pa yun, guys. Gusto kong pumunta doon pero ay nako. Ayaw. Gabi na kasi and then no, para may makain sila pero for sure meron namang pagkain doon. Hindi naman yun mapapasa mo yung mga tao doon.
ano lang talaga yung tawag nito. Paminsan, alam nyo, paminsan sinasabi ko na sa inyo, hindi ko na talaga alam ito. Sabi ko, Han, hindi ko na talaga alam, Han. Yung ano natin, Han. Yung style natin, hindi ko na talaga alam. Hindi ko na alam kung anong mga kaganapan. Kasi, hiwalay tayo ng bahay. Sinasabi ko talaga sa kanya, yung nararamdaman ko ba? Kasi, guys, alam naman ninyo, ang hirap, guys, hindi, ganito, yung sabihin na, okay lang yun, ikaw mag-isa dyan, ikaw lang mag-isa, so, hindi ka walang samok ba, ganyan, ako lang mag-isa. Pero, guys, kailangan ko yung asawa ko, guys. Gusto ko katabi ko yung asawa ko. Yung ganun ba, yung, iwan ko kung paano na-handle ng mga abroad, diba? Yung mga OFWs na may mga anak at asawa. Yun. Pero yung mga OFWs na may asawa at naghanap pa ng iba, yung ganyan, I'm sure marami dyan. So yun. Ay, nako talaga. Hindi ko alam, lalo kapag may anak ka, diba? Iba na yun. Ibang usapan na yun. Paano mahahandle nila yun? Yun lang, tapos na yung chicken. I think I showed you already, right? So, andito pa yung mga ginagamit ko. Hindi ko pa hinugasan. Dito muna yan. Ito yung chicken. Ginaginaw ko lang siya para hindi siya mainit. Ilagay sa refrigerator. So, yun. Time check. It is 6:50. Almost 7 o'clock na. And, yeah. I'm still going to edit the video. Yeah, mag-edit ako. And, nag-check lang ako ng phone ko. Hindi pa rin tumatawag yung asawa ko. So, I guess, ano siya. Tulog pa yon, pagod. 8:20 na. So, i-end ko na tong vlog kasi may gagawin pa ako sa laptop ko para sa video ko bukas. And, yun. Kailangan ko lang siyang gawin. And then, kita-kisa lang tayo bukas, guys. Kasi maaga ako bukas papunta sa isang bahay. And, yun. So, yun. Nandito yung dalawa. Kailangan nilang kalaro pero hindi ko nilalaro kasi katatapos ko lang pala naghugas kasi may ginagawa ko sa laptop. Nilagay ko na naman yung isang laptop dito. But anyway guys, thank you guys so much for watching and I hope I will see you tomorrow guys. I will see Tammy and I will see you tomorrow in the comment section down below. And also thank you for commenting with this video, liking this video. Thank you guys so much. If you haven't subscribed, subscribe into this channel. And yeah, thank you. I appreciate it so much. And I will see you in everyday basis. Bye-bye. Thank you guys so much. Bye-bye. Good night.